Simulan ang ating araw sa pagninilay ng salita ng Diyos upang maging gabay sa ating pamumuhay. Dito sa Daylight Devotion. Praise God! Magandang umaga mga kapatid. Ito ang Daylight Devotion na sumasahing papawid sa Light TV, radio at napapakinggan din sa DWZB 91.1 FM sa Palawan at DZJB 1458 Radio Calabarzon. Kasabay rin po tayo napapanood sa ating pong Facebook Live sa Light TV, God Channel of Blessings Facebook page. Magandang umaga po. Ako po si Pastor A. Constantino from JIL Kalumpit. Salamat po sa isang pribilehiyo at opportunity na ngayong umaga po ay magkasama po tayo sa ating pong pag-aaral na ating pong daily devotion. At kuhain po natin sa Book of Matthew chapter 21, 18 to 22 ang ating pong babasahin. So hayaan niyo pong basahin ko sa inyo mula po sa NLT translation ang ating pong pagbubulayan sa umagang ito. So praise God. Verse 18 po ng Matthew chapter 21. In the morning, as Jesus was returning to Jerusalem, he was hungry, and he noticed a fig tree beside the road. He went over to see if there were figs, but there were only leaves. Then he said to it, "May you never bear fruit again." And immediately the fig tree withered up. The disciples were amazed when they saw this and asked, "How did the fig tree wither so quickly?" Then Jesus told them, "I tell you the truth, if you have faith and don't doubt, you can do things like this and much more. You can even say to this mountain, 'May you be lifted up and thrown into the sea,' and it will happen. You can pray for anything, and if you have faith, you will receive it." So ngayon pong umaga, nais ko pong i-share po sa atin, simpleng exhortation lamang po. Dahil sa atin pong nilalakarang panahon, napakaganda po na magkaroon tayo ng declaration ng pananampalataya. So tinatalan po natin ito ng mountain movers. Mountain movers, ano po ba ang mountain movers? To achieve something that is difficult, no, sa mga tao po na kaya po nilang pagtagumpayan kahit na po gaano pa kataas na parang bundok ang mga kabigatan, mga sitwasyong pinagdaraanan sa buhay. So, ito po ay nagre-represent o simbolo na ang mountain ay problems, trial, testing, o circumstances in life na meron pong mga suffering o sacrifices sa literal at realidad po ng buhay na dinadaanan natin ngayon ay mga bundok ng pagsubok, mga bundok ng problema po ang ating pinagdadaanan. But ang mga mountain movers, they're able to achieve success or victory. So another aspect po, na ibig sabihin po ng mountain, it represents spiritual elevation or height. Na po yung pag-akyat ng ating spiritual na buhay. Sa panahon na maraming labanan, dito po nagpo-flourish ang ating pong spiritual life o ang ating pananalig sa Panginoon. Lumalago, lumayabong, tumatatag, tumitibay. Yung universal symbol of the nearness of God. So, sa kabuuan po at sa kalahatan, ang ibig sabihin po ng mountain top experience, na po yung kalapitan ng Panginoon. Ito yung time na pag marami po sa Bible na nagre-represent na aakyat ng bundok at doon po ikakatagpuin ng Panginoon. The place of encounter, the place of communion, the altar of the Lord. It means the presence of God. It means the power of God, promises of God, at nandun din po ang provision ng Panginoon. So the place, the mountain place, it represents the altar, the place of God's presence. So purpose po ito. So ang kabuuan po niya ng spiritual elevation, yung pag-akyat o pag-unlad, pagtaas ng ating pong buhay spiritual, no? Paglago, paglalim. So kaya napaka-importante po na sa Bible ay meron pong mga heroes of faith o mga tinawag na mountain movers. At sila po ay may mga mountain because of their mountain experiences. Nauna na po si Moises.
So meron po sa tinatawag na Mount Sinai. Sa Mount Sinai, sa Exodus chapter 3, dito po niya naunang na-encounter ang Panginoon sa bundok na ito para siya itawagin. At dito rin po sa Exodus chapter 20, makikita po natin sa Mount Sinai ay tinanggap po niya ang Ten Commandments. So literal po, narinig niya ang tinig ng Panginoon, naranasan ang presensya ng Diyos, mountaintop experience. Si Abraham, in Genesis chapter 22, verse 2, siya rin po ay may mountaintop experience sa Mount Moriah, kung saan ay inoffer po niya si Isaac. So, ito po yung mga places na nagsasabing nandun ang presence ng Panginoon, nandun ang provision ng Panginoon, nandun po ang power ng Panginoon, so nandun po ang protection ng Diyos. Sa presensya po ng Panginoon, nandun po ang tinig ng Panginoon. So, lahat pong iyan nagre-represent the mountaintop. Ito po ay upper experience na nagsisilbing altar po natin sa Panginoon. Place of communion. Elijah, sa Mount Sinai, sa 1 Kings chapter 19 verse 11, pinaakyat siya ng Panginoon sa Mount Moriah para siya ay kausapin ng Panginoon. Sa panahon siya ay discouraged, na siya ay nagtatago para po sa kanyang kinatatakutan, no, na paghandi ng kanyang kamatayan. At sa 1 Kings chapter 18 verse 42 sa Mount Carmel. Sa Mount Carmel po, siya ay umakyat doon para po lumuhod, manalangin, makipag-usap sa Panginoon. At ang pagtugon ng Diyos na ang ulan ay paparating para kanilang maranasan. Binanggit ko po ito para makita po natin sa spiritual nating buhay, ang ating mga ninuno at mga great men sa history. Sila po ay mga mountain movers. No, isang pagsasalarawan po na sila ay overcomer ng mga difficulties, conqueror, na pagtagumpayan nila ang simbolo ng bundok ng mga pagsubok, problema, hamon sa kanilang paglilingkod, hamon sa kanilang pagsunod, at pang-araw-araw na buhay ng paglakad ayon sa kalooban ng Diyos. At larawan din po sila ng mga mountaintop experience dahil po sa kanilang encounter with God. So ngayon po sa panahon natin, napaka-importante po na makita natin sa panahong ito, wala po tayong ibang panlaban para tayo manatiling malakas, matatag sa buhay na ito, kundi ang atin pong experience sa Panginoon. So the safest place in the world is the presence of God. At iyon po yung place of communion natin sa Panginoon. At ano man po dito sa ating binasa, ay meron lang po akong 3 hakbang. Step to move mountain. Steps to move mountain. So number 1, seeing God's supernatural power. Seeing God supernatural power. So dito po sa 21 letter A, sabi po sa ating binabasa kanina sa NLT translation, then Jesus told them, I tell the truth, if you have faith and don't doubt, you can do things like this and much more. So sabi dito, sinasabi ng Panginoon ng katotohanan ito na kung kayo'y may pananalig at hindi kayo nag-aalinlangan, magagawa ninyo ang mga bagay na ito at higit pa rito. Nakita po ng mga alagad kung paano pong natuyo ang fig tree. Nakita po ng mga alagad kung paano po itong kaagad na natuyo. Nakita ng kanilang mga mata, seeing God's supernatural power. Namangha sila. Namangha po sila sa nangyari. At kaya sabi, the disciples were amazed when they saw. Kaya pa sabi, nang makita nila ito, namangha sila. Nagulat sila. Sinabi niyo lang po na matuyo at hindi na kailanman mamumunga. Ngayon po, tuyong-tuyo ang punong ito. Kaya po, ang sabi ng Panginoon sa kanila, kung hindi kayo nag-aalinlangan, higit pa rito'y magagawa ninyo. Mas marami kayong magagawang himala. So ano po mga kapatid ay pinakikita ng Panginoon? Matanaw po ng ating mga mata ang supernatural power ng Panginoon. Supernatural intervention ng Panginoon. So Ephesians 3:20, basahin ko lang po no, dito po sa banal na kasulatan, Ephesians 3:20 sa TPT translation, never doubt of God's mighty power. So huwag daw po natin pag-alinlanganan ang kapangyarihan ng Panginoon. Mighty power of God.
So sa TPT po, napakaganda po ng binanggit. Basahin ko lang po sandali. Never doubt God's mighty power to work in you and accomplish all this. He will achieve infinitely more than your greatest request, your most unbelievable dream, and exceed your wildest imagination. He will outdo them all, for His miraculous power constantly energizes you. Napaka ganda po ng mga word na ginamit ng The Passion Translation. Never doubt God's mighty power to work in you and accomplish all this. Sabi po dyan yung mga greatest requests, unbelievable dream, wildest imagination. For His miraculous power constantly energize you. So yung sinasabing lahat ng mga imposibleng pangarap, mga bagay na mahirap unawain. Pero sabi dito, wag natin pag-alinlanganan ang kayang gawin ng Diyos, ang kapangyarihan ng Panginoon na siyang magpapalakas po sa atin. Ang dami na po nating nakita, nasaksihan na mga himala sa nagdaang panahon, sa nagdaang mga pagsubok ng buhay, kung paano hanggang ngayon po tayo ay may buhay, may lakas. We're still standing because of God's power. So kaya kung ano man po ang ating dinaraanan ngayon sa buhay, ano man pong aspeto ng buhay, meron po tayong mga simbolo ng bundok na pinagdaraanan, paano akyatin, paano po itong mapausad, paano po itong malagpasan. And sabi po dito, seeing God's supernatural power, na supernatural outcome kapag hindi po tayo nagduda at nag-alinlangan. Meron pong intervention ang Panginoon. No, mamamangha tayong napakadakila ng Diyos, napakabuti ng Panginoon, na hindi natin inaasahan ang kanyang mga kamangha-manghang kayang gawin sa buhay ng mga mananampalataya at handang sumampalataya sa kayang gawin ng Panginoon. In Jeremiah chapter 32 verse 7, our God is sovereign God, supreme God, who made the heaven and the earth. Nothing is too hard for Him to do. So siya na lumikha ng langit at lupa, walang bagay na mahirap gawin sa Panginoon. A creator God. So, kaya mag-create ng bagay na kailangan po natin sa buhay na ito. So, napakaraming testimony po na ating naririnig sa mga mananampalataya ng Panginoon sa panahong ito. Humahanga sila kung paano nagpo-provide ang Diyos sa buhay. Kung paano po nakakalagpas sa pang-araw-araw ng pangangailangan. So, kahit na po may krisis ay nakapagpapagawa ng bahay. Kahit na po may krisis ay meron pong mga paborang Diyos, opportunity. So, bakit po tinuruan po tayong makita ang kapangyarihan ng Panginoon? At sa mga hindi nag-aalinlangan, kahit na po ganito ang buhay, marami tayong himalang pwedeng maranasan. Yan ang favor po ng mga mananampalataya ng Panginoon. Flourishing faith. So, nagpo-flourish siya kasi nakikita po natin ang supernatural outcome mula po sa ating Panginoon. Pangalawa, is speaking out of faith's fullness. Is speaking out of faith's fullness. Ang pagsasalita po natin na punong-puno ng pananampalataya. Dito po speaking, confession, proclamation. Sabi po ng letter B na binanggit natin, you can even say to this mountain, may you be lifted up or move and thrown into the sea, and it will happen. Sabi po sa 21 letter B, pag sinabi mo sa bundok na ito na umusad ka at itulak po siya sa karagatan, mangsusunod po at mangyayari. Ito po yung pangalawa. Sabi dito, when you can even say. So, ibig sabihin, pwede mong sabihin sa bundok, pwede kang magsalita sa mga bundok na yan. Sa literal po, kung ang bundok po ay pagsubok, problema, kabigatan, kahirapan, sakit karamdaman, pwede natin kausapin ang mga sitwasyon na yan, na umalis ka sa buhay ko, umalis ka sa pamilya ko, umalis ka sa anak ko, wala kang karapatan, itinatapon kita sa malayo, winawas ako ang gawa mo, I speak, I proclaim, I confess, you have no right.
sickness, bankruptcy, financial difficulty, problem, mga bundok ng pagsubok, you have no rights in my life. So, confess, the power of confession, the power of proclamation. So, pwede natin sabihin, kagaya na sinabi ng Panginoon, God speak to a tree. Nagsalita ang Panginoon sa fig tree. Sinabi niya lang na hindi ka na kailanman mamumunga. The power of confession, the power of speaking, the power of proclamation. So may kapangyarihan po ang ating bibig. What we confess, we possess. Kung ano sinasambit ng ating bibig, mangyayari, magaganap, makakamtan po natin. Sa mga mananampalataya, ang karapatan ng ating bibig ay magkumpesal ng mga positibong bagay. No, hindi tayo maghihirap kahit naghihirap ang mundo. Kahit nagdidilim ang mundo, mananatili tayo nasa liwanag. Kahit na may kaguluhan ng mundong ito, mapayapa tayo. May kapayapaan tayo. Kahit na mabuwas sa kaliwat sa kanan, nakatayo tayo. Pagkat ang ating pong pananampalataya, no, sinabi ng Panginoon, tayo ay may kapangyarihan, tayo ay may kakayanang sabihin sa bundok, umalis ka, umusad ka, pumunta ka sa karagatan. Kung hindi ka nag-aalinlangan at may pananalig, siya'y susunod at mangyayari ang iyong inuutos. Kapwa ko po mga mananampalataya sa loob ng ating tahanan, sa ating mga anak, confess the promises of God. My children are blessed and favored by the Lord. Ano po ang pangako ng Panginoon? I will pour out my spirit upon your descendants. Upon your descendants. I will anoint them. I will bless them. Ano po ang pangako ng Panginoon? My blessing in your household will last forever. In the days of famine, you will enjoy plenty. So kaya po, ang mga pangako ng Panginoon na alam nating lahat sa buong sulok ng ating tahanan, proclaim, speak out. So we are authorized personnel to speak the Word of God, to speak positive words sa ating pong pamilya. So kahit na po negative ang natatanaw natin sa paligid, nadadama ng ating puso, ba't ang ating pusong punong-puno ng pananalig, no? Speaking out of faithfulness, no? Hindi po tayo doubt-filled, but faith-filled. Dahil po sa mga pangako ng Panginoon. So siya po nagsabi nito, kapag sasabihin niyo sa mga bundok na umusad, susunod sila sa inyo. Mga kapatid, ito po yung panahon, mag-flourish ang ating pananampalataya through trials and testing. No, mahayag, yumabong, umunlad ang faith na ito sa pamamagitan ng ating pong positibong pagsasalita. No, huwag tayong makisabay sa mundo na puro bad news. Kailangan ng mga anak ng Diyos tumindig para magbigay ng good news to the people. So kaya po napaka-importante sa atin ang mga sinasambit po ng ating bibig. At panghuli po, seeking Him in prayer. Seeking Him in prayer. So extraordinary promise po ang binibigay ng Panginoon sa atin. Sabi ng last verse, you can pray for anything. And if you have faith, you will receive it. No po, sa makapanalangin kayo ng lahat ng bagay, whatever you wish, anything, anumang bagay, anuman ang iyong nais, if you have faith, you will receive it. At ito'y inyong matatanggap. So, extraordinary promise po ang binibigay ng Panginoon. Kung i-exercise po natin ang ating pananampalataya, at tayo po ay ready to operate, to move mountain through our faith. Sabi po dyan, matatanggap natin ang ating mga kahilingan, kagustuhan, mga pangarap, mga kahilingan sa ating pong Panginoon. Meditate nyo po sa TPT translation ng Ephesians 3:20. Napakaganda po ng mga sentences na binanggit po doon. Kaya napakahalaga po sa atin na sa sitwasyon po natin ngayon, ano man ang nagsisimbolo ng mga mountain na ito, sabi po dyan, seek the Lord, seek Him. Hanapin ninyo ang Panginoon sa panalangin. Now, when we seek God in prayer, we will discover God's agenda. We will discover new direction.
We will discover new instruction. Kung tayo magdi-detour, mag-U-turn, kung tayo po ay stop, kung tayo po ay go. Napaka-importante po when we seek God in prayer. Magiging maliwanag po ang direksyon ng ating buhay. Proverbs 3 and 5 and 6, alam po natin yun. Trust in the Lord with all your heart. Lean not to thy own understanding. In all your ways, acknowledge, recognize the Lord, and He shall direct. He shall direct thy paths. So kaya po, yung direksyon ng buhay ay patuloy na sa Diyos manggagaling, sa Diyos po magmumula. Kaya napaka-importante when we seek the Lord in prayer, we will hear Him. He will answer us. We will discover the mystery of God. We will discover the secrets of heaven. So kaya po ngayong umaga, napaka-importante po, a day without prayer is a day without blessing. And a life without power is a life without prayer. Ano po, ang araw na walang panalangin ay araw na walang pagpapala. At ang ating pong buhay na walang kapangyarihan ay buhay na walang panalangin. Kaya kung hinahanap po natin ng Panginoon, seeking Him in prayer, madidiscovery po natin ang mga mahihiwagang bagay na tanging ang Diyos ang magre-reveal sa ating buhay. So kaya ang sikreto po at hakbang para po ang mga mountains na ito ay ating mapatinag at tayo ay tawaging mga mountain movers. Ito pong tatlong ito, simple lang po. Ano po? Napaka-simple po sa atin na seeing God's supernatural power, miracle worker po ang ating Panginoon, speaking out of faithfulness, so filled faith, ano po, or faith-filled. Hindi po tayo doubt-filled. Stop doubting but believe in God. Sa panahon ito po, talagang nakakatuwa po na sa JIL, napakarami pong testimony ng miracles. Hindi lang po mga pastor, kahit ordinary believers na nananalig pong ikumpisal ang mga pangako ng Panginoon at nagpapatotoo sila ng himala ng kagalingan, himala ng kalusugan, himala ng provision, at yung paraan ng Diyos kung paano pong tinatanggap ang mga miracles na ito. Kaya po, ngayong umaga, ang mahalaga po, lagi ang ating awit. Ang Diyos ay sumasagot ng panalangin, bawat daing, bawat hikbi ay Kanyang nababatid. Ang Diyos natin ito ay Diyos ng himala na lagi pong may magagawa. Sa ating conclusion po at pagkatapos, what matter is not the size of mountain, but the strength of the mountain movers. Hindi usapin po kung gaano kataas ang bundok. Hindi usapin po kung gaano kalaki ang bundok. Ang pinag-uusapan, yung lakas ng isang tagapagpausad, tagapagpatinag ng mga bundok na ito. The mountain movers. So kaya po ngayong umaga, para po tayo ay patuloy na mabuhay na may katagumpayan. Ito po ang mga hakbang. Simple lang po na dapat po natin gawin. So, congratulations sa ating pong mga taga-subaybay sa araw-araw po ng pag-aaral natin. Tayong lahat, ito po ang kalooban ng Panginoon. Mountain movers. Yumuko po tayong lahat at tayo po'y manalangin. Maraming pong salamat, Panginoon. Ang mga salita mo ang aming buhay, ang mga salita mo ang aming pag-asa, mga salita mo ang aming lakas at aming pong katatagan. At pinapaalalahanan niyo po kami, walang bundok na di namin kayang pausarin. Ang mga puno, Panginoon, Lord God, para mamunga, Panginoon, nasa amin din pong pananampalataya. Panginoon, makita po namin ang kapangyarihan mo na hindi nagbabago. The power of resurrection. With God, nothing is impossible. Panginoon, kami po ay supernatural. Supernaturally, Lord, mabubuhay kami na may katagumpayan. Panginoon, sa natural, imposible ang mga bagay. But supernaturally, Lord, with God, nothing is impossible. At Panginoon, sambitin na aming bibig. Panginoon, ang mararanasan namin ay himala ng kalusugan, ng buhay, himala ng pagpapala, himala ng lakas, himala, Panginoon, ng direksyon ng buhay. Hindi kami, Panginoon, manghihina, manlulupaypay, manlalamig. Magpapatuloy kami ng masigla, aktibo, lumalago, lumalalim, yumayabong, flourishing faith. Because of these trials, mga mountains, Lord, na representing difficulties. Yes, Lord, hardship on earth. But through your word and your promises, God,
Panginoon, mararanasan po namin maging mountain movers. Lord, patuloy kami magiging conqueror, maging overcomer. Ano man ang panahon, ano man ang sitwasyon, we're still standing, Lord God, because of you. Our miracle worker, way maker, and promise keeper. Salamat po at ngayong umaga, ano man po ang pangangailangan ng aking mga kapatid na kasamang nag-devotion ngayon, Lord, katagpuin niyo po ang bawat isa. I-bless niyo po ang kanilang tahanan at pamilya at maranasan po namin sa panahon ito supernatural outcomes. Lord, ang resulta ng aming pananalig, mga himalang mula sa inyo. At itong lahat ng ito ay magparangal sa iyong dakilang pangalan. At lalo pa mag-inspire ng aming pong pananampalataya at pagpapatuloy na mananampalataya mo sa aming pong kapanahonan. Gamitin mo rin ang buhay ng bawat isa, Panginoon, para umabot ng maraming kaluluwa. Maraming pong salamat. I-bless mo ang programang ito para marami pong mga babae at lalaking sumusubaybay ang mapagpala sa bawat araw. Salamat po. Sa iyo po ang aming papuri, pasalamat at pagduwalhati sa ngalan po ng aming Panginoong Jesus. Ang lahat ay magsabi ng Amen and Amen. Muli po, magandang umaga sa bawat isa. Ako po si Pastor Al Constantino from JIL Kalumpit. God bless you all. Simulan ang ating araw sa pagninilay ng salita ng Diyos upang maging gabay sa ating pamumuhay. Dito sa Daylight Devotion. Light TV would like to extend our heartfelt thank you to all our generous donors and sponsors. Your unselfish giving will continue to touch more lives for the glory of God. My favorite since teenage days. Pinagpupuyatan ko talaga. Totoo. Blessed morning sa Light Nag-aaral TV, talaga God's Channel of Blessing. Malaki ang pasalamat ko sa lagi kong pagsubaybay ng inyong programa. Sobrang nakaka-bless po program nyo, pati mga Thanks topics. for the inspiring word of the Lord. I hope that you can feature more of the preaching, Sure, marami kasi more ni kaya. You too can become God's channel of blessing by partnering with us and sending your donations via these channels. Bank of the Philippine Islands. Account name, Light TV Ministries Foundation Incorporated. Account number 004031006401. Swift code BOPI PHMM Manila, Philippines. China Banking Corporation. Account name, Light TV Ministries Foundation Incorporated. Account number 102500001426. Swift code CHBK PHMM Manila, Philippines. PayPal code number 8YT3 PHF ZL5YYY. Again, thank you for partnering with Light TV, God's channel of blessings.